Ginawang katatawanan ang billboard ni dating DILG Secretary Benhur Abalos Jr. na inedit ng isang netizen at nagkaroon ng ibang kahulugan. Gayunpaman, tinawanan lamang ito ng dating kalihim at sinabing meme approved raw pala ang kanyang billboard na makikita ngayon sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Narito ang buong detalye sa report ni Tina Nolasco. Natawa na lamang si dating DILG Secretary Benhur Abalos Jr. sa naging reaksyon ng mga netizens sa pagkaka-edit sa kanyang billboard. Sa social media post ni Abalos, sinabi nitong meme approved pala ito matapos gawing katatawanan ng mga malilikot na utak na netizens. Nakalagay kasi sa naturang billboard ang mga salitang kalaban ng kriminal Benhur Abalos kung saan hindi masyadong malaki ang pagkakalagay sa preposition o ukol na salitang nang tanong tuloy ng mga netizens sino ba ang graphic artist ng dating kalihim at bakit nilitan ang nang dahil dito naging kalaban kriminal Benhur Abalos tuloy ang pagkabasa nila Ilang larawan naman ang billboard ang inedit at ginawa ng iba't ibang salita tulad na lamang ng kalaban at kriminal Benhur Abalos, guwapo at kakakilig Benhur Abalos, kalaban at kriminal kulong kay Abalos, ikaw talaga Benhur Abalos, kalaban at kriminal todas kay Abalos. Maging si dating National Security Advisor Clarita Carlos ay napapost na rin ang larawan ng nasabing billboard at umapila sa graphic artist nitong lakihan ang preposition na nang. Hindi naman pinalagpas ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang kinawang pag-edit sa orihinal na billboard ni Abalo sa social media at iniimbisigahan na ito. Sa pahayag ng CICC, tinawag nitong cheap fakes ang kumakalat na edited photo sa social media at posibleng kumaharap sa kasong paglabag sa Comelec Resolution 11064 ang nasa likod ng pagpapakalat nito. Nagpaalala naman si Abalo sa publiko na maging alerto palagi at labanan ng misinformation at fake news. Para sa MBC TV Network News, ito si Tina Nolasco, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.